Wow. Tayo, papaturo tong kung paano daw mag-edit sa video. Yan. Wala pang ligo-ligo to ha, di ba kanta kanina? Papaturo siya sa akin baguhan lang din ako. Pero ituturo ko sa kanya yung basic kung paano mag-edit ng video para ma-i-upload sa YouTube. Background sounds lang. Sana all may YouTube channel. Ito po yung cellphone niya. Papakita ko po sa inyo kung paano yung mga gustong mag-practice. Ito po. Bang ikaw ba to? Pupunta po kayo sa saan ba yun? Sa puso niya. Teka muna Tapos i-dial mo. Pupunta tayo sa KineMeister. Yan po. Pindutin nyo. Doon sa ano niya. Ano minute ba tong cellphone? Teka muna Di ba ang bibilis nila? Kailangan mo nga mag-download ng ganito loud. Punta ka muna sa Yan, loud. Ano, patingin ngayon? Yan, ganito. Nahirapan kami. Hindi nakuha. Nahirapan. Ganun ang pag-edit po. Master, kasi yung kasama ko, nagtatanong kung paano ko daw in-edit yung video na may sound back. Ayan po. Ito po tayo sa plus. Tapos dito, tapos ito tayo sa gallery. Check. Yan, check na. Yan na po. Yan na po. Play natin para malaman po natin. Yan. Yan. Lang sound. Paglagay ng sound po, yan, tanggalin natin yung sound. Paglagay ng gusto nyo po lalagyan ng sound, ayan po, pindutin nyo lang po itong may dito. Hanapin nyo po kung ano gusto nyo sound. Ay gusto ng kasama ko paano maglagay ng funny laughing. Funny laughing tayo. Yan. Tapos play. Tingnan natin kung ano ba ang tunog. Yan. Pindutin nyo lang po yung plus. Yan. Pinindot nyo yung plus, mag-a-appear yan sa baba. Yan. Yan po. Back nyo. Check. Play. Yan. Tanggalin natin yung sound sa baba. Yan. Para ano. Yan po. Play natin ulit. Yan. Yan. Maririnig nyo yan po. Yung linagay po natin na lappy sound. Yung parang may tumatawa. Ayan na po. Yan, maririnig nyo yan. May biglang tatawa. Yan po. Madali lang po ang paglagay nyan. Sundan nyo lang po yung guide. Sunod-sunod na ano lang po. Kung gusto nyo naman po bawasan yung may tumatawa, pindutin nyo lang ulit tong blue. Tapos edit nyo, edit kasi masyadong mahaba. Ayan, babawasan natin. Ayan, bawasan natin. Ayan. Ayan, bawasan lang ng bawasan. Ayan. Ganun lang. Kung gusto nyo maiksi lang na may sumisingit na may tumatawang bata, yan, ganyan lang. Siya nyo lang yan. Yan, iksi lang, maiksi. Yan. Ganun lang po. Yan. Tingnan natin ulit. Yan.
po. Galing nila kumanta. Ayan na po, ayan na po. Ayan na, ayan na. May tatawa bigla dyan. Yung bata. Ayan. Pwede po uli. Ayan. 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 Yun lang po ang aking bibigay doon sa aking kasama na nagtatanong kung paano mag-edit maglagay. Sana makatagdag ng kaalaman na i-share kong video na ito, paano i-edit. Nahirapan kami. Hindi nakuha. Nahirapan. Ganun ang pag-edit po. Kaya lang may na yung signal eh, kaya ganun eh. Kaya may katanungan, comment lang ha. Comment kay Jimmy. Yan, busy. Thank you, bye-bye. Salamat. Shout out nga pala kay Taylor. Thank you sa comment. Pagbubutihan ng video. Thank you, thank you, thank you.